Guys, good morning. Dito po kami sa barangay namin, Biberon. Ayan. May community rabos po kami. Ayan. Together with barangay official, namumulot po kami ng basura. Ayan. Magandang umaga po sa lahat. Na-exercise na dahil iniikot ang buong barangay ng Biberon. Bukod sa na-exercise, nakalinis pa. Kaya very useful naman. Thank you so much guys. Thank you. Ayan. Ganito po dito sa amin. Pag sinabing community rabos, lahat po nakikisama. Ayan. Ayan po. May mga dala po sila ng sako. Dala po sila ng sako. Si Minchi makakarabos. Pagtaon na lang si Minchi. Ayan po. Oh. Ang iba may mga dalang sako. Ang iba naman may mga dalang service. Yung service is lalagyan ng basura. Ayan. Ganito po dito sa amin. May mga nagpi-free-service din. Ang mga ganyan na sasakyan. Yan yung po na lalagyan ng basura. Yan. Thank you so much guys. Yan po. Ganito po dito sa amin. Yung lahat kisama. Mayroong mga dala-dalang walis. May mga dalang basura. Mamumulot po kami ng basura. Iikutin po namin ang buong barangay namin dito sa Biberon. Ayan. Thank you guys. Salamat guys. Thank you for watching. And guys, doon po sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa my channel. Thank you. Yan, malinis na po guys. Malinis na ang aming mga daanan. Ito po yung lugar namin dito sa San Fernando. Ang barangay namin is Biberon. Ayan. Wow. Tuwara na. Ang linis naman. Dito sa amin. Sabi yung mairiwala. Sabi ka, klaro ka na niya. So, yung pinaka-lesson, ay, Iriwala. Ayan, may mga free service po sila. Sa 26 ha. Kada 25. Kasama si ate. Ito ba? Kasi kagubit ka siya. Tapos may kayati. Okay lang. Siningning ano? Wala yung mga itong ninis. Paliin ka. maduko-duko. Tapos maunat.
Ay. May mga supot. Rebel! Ay, lalaog nyo na! Ay, supot. Ay, hindi ka man. Ay, dakol naman na yan. Hamakutang ka na balikan niya. Ate, pete po, siyempre. Kapula to. Hindi ito dati. What 22 kakalipunta ka? Pero ya, dia ada mga kaplastikan, oh. Oh. Good job. Salamat po. Law-lawan na natin. Hanggang barangay hall kaniyo. Ang pangit. Kaya nawawala sa kinilas ko. Ikaw na lang lang magumilog. Hindi na lang kami. Oh! Ano na lang. Ako lang masama. Gusto mo na guys. Hindi naman ang iba. Ito na kayo magprula eh. Pero pwede. Ano bagsi? Ano bagsi kagawat sa isa ako?
Tara. Kita kulong dito. Basta kulani. Madingilin turog pa. Gapuapan harong na iya. Hindi ka man din nagastos sa mga tubig. Maray na agad po. Kaya mga boss, mga kanibor. Di ba lang yan? Ano lang? Ano pa ng loy? Pagal maglakaw. Ito yung bibigyan doon. Ano set? Ay, kasi, focus na.
Kaya mapurot ko, babantay ko lang, baka mag-ruki. Maku-COVID na yata.
Ayo, tungkad. Ayan, Ano tani? Hindi kaya, pigbabara sila naman. Hey, kumusado tayo. Ano, ito na ako. Ang plastic. Bawal man ito. Bawal po ba? Ano ang ipakita dito? Ang ito ko? Wala po kaya. Matik anak. Ay, gusto. Malagay ikimano yung regnin.
Baliw na kita. Mainit na. Kaka. Kadakoy. Kapararagi ano?
Parang nang gallery mo. Dahil, Dali ko na-contact si Maling Dima. So, nagpatin ko mayong 40. Partilig ko. Kasi na na-contact. Pero kung mo lang ang dagol. Saka isa sa iso ba? Ano? Agwan. Kala ko sa bago dikit lang. Walang dikit ko man na goto-goto. Yung iba man kaya, dahil na nagsabay ito sabi, pag-aragi nga, maiba, saka na lang maiba. Kala ko dikito. Si iba pa, may mga representative man. Iyo. Dahol ka, hindi ko lang dahol ng iba sa kao. Baka na. Bakal mo doon yung sinapay niya, boss. Kulang kasi niya ang preparasyon niya sa makuha. Tigitas duman, oo. Iubos mo lang yung gabos.
ni kabalik di tayo tupad. Ay, nagaraman tawo. Kabalik ito pa. Jumbo! Hindi na nakulaw na yan, paton. Sige, terus kita ke bos, terus ke bos. Ano ni mga basura? Ano? Kalkal ko pa niya. Uy! Takot ko na sa libon. Buray talaga to kauna. Mapulit sa ulog. Karulakaw. Karulakot. Isa mo Ang sundo na. Wala. Isa may harong. Nito. Rumlik. Rumlik na.
Gapit. Ako ini. Pag nagkakanwit eh. Si Harong hindi may sita, ka itong may sita. Ata bakal ano mga pilyak nila. Kanya ako, hindi ko na pag-scatter sa sunat. Ninang. Ninang? Tuloy man daw kayo mali. Mali mo dili. Uy, para masura. Dahil ko yan, nalipos lang. Anong kay? Pos mo, lembran. Video. Takot kayo. Takot kayong katahid mo ko. Sa naman. Bibi na ang mahanap. Siya na daw mahanap. Kasi sa harong, laog na nitipin. Ako naman ka po. May saro sa mo. Natalisod ko pa. Alam mo lagi ka nagtagawag ng pulutan sa Taragayan. Amay pa man magi. Kami. Kirarap tagay. Awat pa sa ano. Badang na to ay ano na to? Sino sa pagwangan?
Ade, agi po. Okay, agi. Ika, inuulagan. Kami magpagpasulot ka yan. Takot na ati unaman. Eh, para sa kuya pa. mali.